Hi guys! Welcome to my channel! Good morning! Nag-umorder ako ng ano guys, mini tripod. So, ito na yung unboxing ko. I'm here in the office with my So, muna siya akong unboxing guys. Yonting Y228. Guys, tag 59 ra gyud ni. 59 pesos. Okay, so here it is. I don't know kung anong pangalan nito, guys. Siguro dito ilagay ang ang cellphone. Uy, 59 guys. Hindi ko alam kung totoo ba to or joke lang. 59 pesos from Shopee. Yay! Wow! Pila na? It's so good. Pila na dahil? Uy, di mo ko kamamutaw na niya. 64, that's shipping. 59 ra. Pwede rin daw, isa min. Wala mo na noon eh. Ito na guys. Kung mag-selfie. 59 pesos from Shopee. Dali pa dyan kayo niabot. Ito'y try. 59 pagkatapos ang shipping. 105. Mas mahal pa yung shipping isa unit. Yan guys. Pwede mo siya Muna nila. Bili ka na lang sa dyan sa kulon. Hindi ko, yan. So, pwede siya maganyan guys. See? Yeah. Or pwede din siya. Uy, natangtang. Okay. So, ganito na siya. Pwede din siya pa ganyan. See? So good. Mora, the group payment is only Oh, ito guys, I'm a certified vlogger now. Meron akong mini pad worth 59 pesos. So, hindi mo na kailangan ng mamahalin guys kasi umpisa lang tayo, for fun lang ang mga videos natin. At saka ito yung gusto nating gawin. So, ito na, nakabili na ako. 59 pesos. Yung freight niya is 105. Mas mahal pa yung freight kaysa mismong tripod. Oh, see? Ang ganda niya. Super. Yonting Y228. Bitaw. Dito na lang guys. Hanggang dito na lang guys. Thank you for watching my video. Don't forget to share, subscribe, and like. Okay? Bye-bye. God bless. Mwah!